Maayong adlaw kanyang tanan, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa araw po na ito, kaya po ako ay kumanta ng happy birthday dahil ang message sa ating 5-minute Devo ay tungkol po sa birthday ko. At the title of our Devo today is Happy Birthday to You. Ang ating text ay matatagpuan sa Proverbs 3:1 and 2. My son, don't forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace will they add to you. Sa Cebuano, anak ko, ayaw ikalimti ang akong kasuguan, apan pabantayi sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. Kay ang kadugayon sa mga adlaw ug mga tuig sa kinabuhi ug pakigdait sila igadugang kanimo. Sa Tagalog, anak ko, ang aral ko ay huwag mong lilimutin. Lahat ng aking utos sa isipan mo'y itanim. Upang araw mo'y tumagal, humaba ang iyong buhay at maging masagana sa lahat ng kailangan. Tayong mga Pilipino, kung may mag-birthday po sa atin, ay kultura na po natin yan na maghanda, ating ginigreet po ang ating mga mahal sa buhay o mga kaibigan na nag-birthday at tayo po ay nag-wish sa kanila. Lalong-lalo na mabibigyan siya ng Diyos ng mahabang buhay. Ngayon, sa ating mensahe ay malalaman po natin ang dapat nating gawin kung bibigyan tayo ng mahaba pang buhay ng Diyos habang tayo ay nabubuhay dito sa mundo. Proverbs 3:1, My son, don't forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Saan po natin makikita ang turo ng ating Diyos? Sa Biblia. Ang sabi po dito, but let your heart keep my commandments. Isa puso po natin. So maganda po sa isang tao na ikaw po ay, habang ikaw ay nabubuhay, ikaw po ay nagsaliksik sa salita ng Diyos. Ikaw po ay nagbabasa, nakikinig po ikaw sa salita ng Diyos. Yan po ang kagandahan sa taong inalam niya ang salita ng Diyos. Ang sabi po sa Psalms 119:105, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Dito sa mundo po, mas maganda kung habang ikaw ay nabubuhay, ikaw po ay nagsasaliksik sa salita ng Diyos. Ang Word of God, ito po ay magiging gabay mo sa iyong pamumuhay dito sa mundo. Ang sabi po diyan, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Yan po ang gabay mo kung paano ka mamuhay dito sa mundo. Yan po ang kinalulugdan ng Diyos natin habang tayo ay nabubuhay. At saka sa Proverbs 3:2, ang sabi po, For length of days and years of life. Amen? So kung sabi dito, for length of days. So sa nakikita po natin dito, ang pampahaba pala ng buhay ay yung pagsunod sa salita ng Diyos. For length of days and years of life. Halimbawa naman, kung ikaw naman ay susunod sa Diyos, tapos hindi ka binigyan ng mahabang buhay, ang punto ko dito is, habang nandito ka sa mundo, ay sundin mo ang Diyos. Mas maganda po sa isang tao na habang nabubuhay ay makapaglingkod siya sa ating Panginoong Kristo habang siya ay nabubuhay. Sayang po ang buhay na ang tagal mo dito sa mundo, hindi mo man lang napaglingkuran ang ating buhay na Diyos. Sabi rin dito, and peace will be add to thee. Kung ikaw ay guided sa salita ng Diyos, ang buhay mo ay may peace, may katahimikan. Sa Diyos lang po natin matatagpuan, kay Panginoong Hesukristo lang po natin matatagpuan ang katahimikan sa ating buhay. Sa mga nagbe-birthday sa ngayon, ng araw na ito, at sa ibang tao na magbe-birthday, yan po ang ating tandaan na ang pampahaba ng buhay ay yung nag-o-obey ka o sumusunod ka sa ating Panginoong Hesukristo ayon sa kanyang